truck na kalungan na rin. Truck. Dahil pa rin sa sakyan na bigo, no? Kumain na tayo, maaari pa rin lang mo. Ha? Ayun, try na rin habang ka naman ay. Ay kumain na, andyan pa rin siya. Oo. Wala na tayo yung overnight niya. Kuminto din niya lang. Ito yan. Ay, just ka. Lubak pa naman dito. Lubak. Okay. Tikit tayo sila. Hindi. Pinahirapan ka dun eh. Tulong. Wala pa. Pareha ka sa preno ito ba ito? Layo ko, marap ka loob. Lope. Northbound.
kita lang yun. Pwede kita nagsilang. Tingin-tingin din sa pero hindi ko pisit. Yung bira ng bira. Naglalala natin yan. Oo. May truck na tirik pala. Oh. Kaliwa, Migo, kaliwa. Kaya pala. Basta. Yung device mo, sasagdasaan yun mamaya. Dahil yata yung pulpo kayo na dumano sa series eh. Naman yung pagkila mo sa kanan, baka biglang kumanan, ano? Kaya, nakulong ko pa yun. Nakulong ko pa tayo, papasok na tayo sa kanan. Tayo pa ang masama doon. Marabihin ako. Parang tulaga. Kaya hindi ako pumasok eh. Baka sabihin, nakulong ako eh. Sila na eh. Hindi naman siya agad bumalik. Tayo makabukas ang kaya-kaya eh. Ayaw mo pa overtake. Ayaw para kumara. Kaya-kaya. Patuloy din yung universe. Oo. Kaya na driver. Dito nga, ikaw pa yan. Nangyari na. Nakihiro mo lang. Ikaw pa yan, nangyari na. Hindi siya umarang, dali mo na yun. Kasi kaya eh. Nakina ng loob. Purong sulong eh. Ayan ka lang loob. Hindi makumigo pag yun yung magmanok.
lagi nakapukoy. Hindi niya kaya. Kasi lagi nakapukoy. Hindi niya kaya. Sabi mo, ano yung kailangan na ano ka.
ubusin.
Ah,